1, 2, 3, funky. My darling, I love you, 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 I love you. Hi guys! Welcome back to my channel. For today's video, gagawa na naman tayo ng panibagong do-it-yourself clothing transformation. Pero bago yon, magpapalit muna ako ng karayom. Kasi yung dating karayom na nakakabit dun sa makina naputol na. Tapos, ang gagamitin kong size is size 11. So, ayan. Naputol siya dahil dun sa nakaraang kong video, which is yung DIY denim jacket. So, kung di nyo pa yung napapanood, panoodin nyo na. Ililink ko na lang dyan yung video na yon. So, ayan. Napalitan ko na siya. Then, titignan lang natin kung may sinulid sa ilalim. Okay, check. May sinulid sa ilalim. So, let's start. So, ang gagamitin ko para sa video na to, yung lumang damit ng mama ko. So, ayan yun. Tapos, ang sunod nating gagawin, guguhitan natin kung gaano kaikli yung gusto natin. So, ayan, naguhitan ko na. After that, gupitin na natin. Tapos, pag nagupit na natin siya, yan, nagupit na natin. Liliitan naman natin siya, yung gilid. So, nagline na ako dyan kung gaano ko siya gustong maging fit sa akin. So, ayan yun. So, after that, tatanggalin naman natin yung sleeves niya. So, tinastas ko yan guys. Hindi ko yan ginupit. Kailangan yung tastasin. Kasi, hindi na kayo magkakaroon ng allowance pag hindi nyo siya tinastas. So, sunod natin gagawin, tatahiin na natin siya dun sa gilid. Pagkatapos natin siyang matahi, naliitan na natin yung gilid. Syempre, yung sleeves niya hindi na sakto. So, kailangan natin magbawas. Yan. So, isasakto ko lang kung gaano na siya kaliit yung kili-kili para dun sa sleeves. After nyan, ginupitan ko na din yung, kasi gagawin ko yung shirt. So, ginupitan ko na din yung sleeves. So, sakto na siya para dun sa kilikili natin. Ang sunod natin gagawin, tatahiin naman natin yung kilikiling part, yung gilid. After nyong matahi yung sleeves, pagdudugtungin naman natin sila nung sa kilikili na part. So, yung sleeves at saka yung kilikili, pagdudugtungin na natin sila.
After nating magupit, ganyan na yung magiging itsura niya. So, nadikit na natin yung sleeves dun sa may kilikili and sakto na din yung fit sa akin. So, ang susunod nating gagawin, magle-lettuce hem na tayo. Ang kailangan nyo lang gawin, isi-zigzag nyo yung stitches. So, ayan, zinigzag natin. Tapos, yung stitch regulator, ilalagay nyo sa 0. Tapos, yung stitch tension, mananatili siyang 4. So, para maging lettuce hem yung shirt nyo, kailangan nyo lang siyang hilain ng husto. Hihilain nyo siya habang tumatahi siya ng zigzag. So, makikita nyo naman sa video na hinihila ko siya. So, after nating tahiin, ganyan na yung magiging itsura niya. Meron na tayong lettuce hem na shirt. So, ayan. I hope nag-enjoy kayo sa video na to at may natutunan kayo. See you on my next vlog.